Ginagawa po ng buong Team Kiambao Sabangan ang resolusyon laban sa kahirapan. Yun po ay preparasyon para pagdating ng araw, kayo po ay hindi na mamroblema dahil ipiniprepare po natin ang bayan ng Bayambang para sa mas maayos at maunlad. Dahil sa bayan na ito, gusto nating makita na ang ating mga kabataan pagtapos nila ng kanilang mga pag-aaral ay meron na silang mga dadatnan na mga trabaho. Yun po ay para sa inyo. Kasi kayo rin estudyante, yawan dyan natin. Ako po si Adrian C. Pintura, grade 7. Ngayon po, bilis na po yung pagbabasa ko po. Tapos po, natututunan ko po sa mga teacher. Maraming salamat po sa mga nagturo po sa amin, sa mga teacher po. Maraming salamat po. Salamat po, marami po yung matulungan na mga bata. Ako po ang ina ni Argel Bintura. Ako si Leonora Bintura. Nagpapasalamat ako na nagkaroon ng distance learning para yung anak ko matuto pa. Kasi mahihain yan eh. Kaya nung nagkaroon ng kwan dito, nagpapasalamat po ako. Kasi natuto siyang magbasa ulit, na hindi siya nag-i-standby. Talagang mabait yung anak ko. Kaya salamat sa ating Mayor. Bilang isa sa mga naging guro dito sa Bayambang Community-Based Distance Learning Enhancement Program, mas nakita ko ngayon yung kahalagahan ng edukasyon, na yung edukasyon hindi siya dapat ipagliban talaga. At saka naging daan din itong programa natin para mas matulungan hindi lang yung mga bata, pero especially yung mga magulang na talagang nangangailangan ng assistance para sa pagtuturo sa kanilang mga anak. Para sa akin bilang isang kapitan, napakasaya ko po. Dahil kahit sa panahon ng pandemya, sir, tuloy pa rin yung mga pag-aaral ng mga bata. At saka sa mga teacher na nagturo, proud ako sa kanila dahil kahit ganito yung panahon natin, wala silang sawang pumunta dito na para magturo sa mga bata, sir. Alam nyo, kayong mga kabataan, kayo ang pag-asa ng ating bayan. Kaya sana gamitin ninyo ang inyong mga natutunan sa programang ito. Paano nila maiintindihan yung module kung nahihirapan silang magbasa? Pero alam niyo po, masaya kong ipinababalita at ipinagmamalaki ko po na kahit na anong hirap yung pinagdaanan natin, yung mga na-identify nilang mahirap na magbasa, ngayon nakakabasa na. Maraming salamat po, Mayor, sa programang inyong ginawa dito. Maraming salamat po kay Mayor at sa mga kasamahan nila sa LGU. Napakaganda po ng inyong programa po. Lamang ang aking hinihiling sa inyong lahat na sana tayo magkaisa, magtulungan, magmahalan at mahalin natin ang ating bayan ng Bayambang.
Maraming salamat po sa inyo lahat.